Isa ka ba sa mga busy kayo nga Kristiyano? Busy sa imong trabaho, busy sa imong negosyo, busy sa imong pamilya, o busy sa bisan unsa nga mga butang. Ang hinungdan, dili na ka makatuon o makabasa sa Biblia. Isa ka ba niana? Kini nga video, mutulo sa imuha nga bisan pag busy ka, dili ka na makabasa sa Biblia, magawan og paagi, dunay pamaraan nga makatuon gyapon ka sa Biblia gamit ang imong cellphone. My name is Jing Haji Tinagsa. Akong itulo si mo karon ang pamaagi gamit ang imong cellphone, mabutangan nato og audio Bible apps nga makatuon gyapon ka sa Biblia. Faith comes from hearing presents by Global Bible Apps. Our goal is to make the Word of God available to the worldwide community of smart users. Global Bible Apps are standable Bible apps in synchronized text. Sumoni ang King James Version. And look at this Bible. So, read the text, listen to the audio. Sumoni siya. O look at, so pwede ka makita video ano yan. So, look at the King James Versions. So, features include, sumoni mga features niya. So, pwede ka maka-bookmark. Then you can also highlight the verses. Pwede nyo ma-highlight ang mga verses. So, maka-add ka og notes. Sweep nimo siya. So, chapter change. Ma-change nimo ang chapter kung sa gusto mo nimo ang chapter. Then, na siya mga night mode. Kung night, kung sa gabi, lisod kagbasa, pwede nyo makuhan. O kung portable reading sa night, kanay mo gamiton. So, wag ang nakanindutan sa mga favorite nyo verse, pwede nyo siya ma-create o wallpaper. So, may mga features nga na siya. So, available po siya in different various language. So, mao ni siya ang available ni siya sa Google Play Store. So, look at mao ni siya ang audio Bible apps. Ako karon kung saan paggamit ining audio Bible apps. Dire sa akong gigamit karon screen recorder. Sa ibabaw din sa akong naong kani na Tagalog B, na Bible in LT ni siya. Ang isa is NIV. Napag yun yung Superbook. So unsa-unsa man siya mga apps. Kini siya, kini tanan bisag kanang Superbook na siya audio Bible gyapon na siya bisag kanang mga wala na video na gyapon mga pambata. Pero pwede po man tigulang, no? Di po man tigulang. Ako sa sound sa inyo una kaning Tagalog B para makita ninyo niya ako ni ipakita sa inyo kung unsa. Ako isa sound sa inyo. Kaning Tagalog B kung gusto mo ganang mga Tagalog bitaw. Tagalog Bible sa kuan ni siya sa Philippine Bible Society sila nag-develop ani. Then the first line mo ni like for example kana siya is Matthew chapter 1 na siya ako nang pinduton sumusulti na. Ang magandang balita ayon kay Mateo, unang kabanata. Ito ang talaan ng mga ninuno ni Hesukristo na mula sa angkan ni David, na mula naman sa lahi ni Abraham. Mula kay Abraham hanggang kay Haring David, ang mga ninuno ni Jesus ay sina Abraham, Isaac, Jacob na ama. Nakita ninyo, nadungog ninyo, Tagalog siya no. Try na itong lipat sa chapter 2 sa Matthew Kana. So listen. Mateo, ikalawang kabanata. Panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem. May mga pantas mula pa sa silangan na... Okay? So, inana ang Tagalog. Ilipat na to. Pag mulipat ka, diri lang, no? Like for example, mulipat ko og Lucas. Lucas chapter 1. Puro na siya by chapter, Pinduto na ako ng play. Ang magandang balita, ayon kay Lucas, unang kabanata. Kagalang-galang na Teofilo. Marami na po ang So, ana ang nakanindot ani nga apps kaning Tagalog, no? Pwede niyo dili na ka dili mo basa, maminaw lang ka. Kung busy ka, pwede na siya mag-play, makapaminaw ka. So, muna siya sa Tagalog. So, nindot ni siya nga kuan. Kung busy ka, pwede ka maminaw lang gamit mo cellphone. Karon lang may pakita sa inyo na po ang another audio Bible apps ang English NLT. So, NLT nindot ni siya NLT. Sa taas kaning Bible NLT ni siya. The same gyapon nga procedure. Ato siyang pa-playhon. Pero murag mudugal lang ni siya mogamit og connection aniya sa internet. Atong isa is no internet connection gani siya is mogamit ta og internet connection. Dito sa read. Then na siya sa Genesis na siya. Genesis. So karon kung ato na siya i-play, sumugana na siya. For example, play na to Genesis chapter 1. Like for example, chapter 1, book 1.
Yan na lang, no? Chapter 2. Then try na to siya play. Read. Na. So, naka-timer lang siya. The Holy Bible, New Living Translation. The Book of Genesis. So, nag-buffer siya, no? Ang problem na niya, nag-buffer siya kung ang internet mo ang connection. Pero, dalawang okay lang yapon siya, kaya pwede man mo siya ma-record. So, ang problem ng niya, pag hinang internet, medyo mapiktuhan. Pero, nindot siya kung kusog ang internet. So, mani ko na niya. Ako i-introduce niyo isa na pod kaning isa kakuan. Kaning NIV, okay? So, yung example lang to si Matthew chapter 1 ha. Kini si Matthew na nakabutang. Ako binuton si Matthew. So, yan yung basahon. Buffering yapon siya. So, ito, try na itong lipat ha. So, na siya gitawag o kani. Ang kani is dramatize. Kani isa gani ko naka-dramatize. Ang isa is kuan ka ng dili, no? Kani, try na to read lang siya. Dili dramatize. Try na to ha. Okay. Let's play. Let's listen. The Gospel according to Matthew, chapter 1. This is the genealogy of Jesus, the Messiah, the son of David, the son of Abraham. Abraham was the father of Isaac. So nakita ninyo, kanina mga apps, dako kayo siya gamit. Dako kayo siya gamit nga bisag busy ka, maminaw ka ni, makabalog yapon ka. So, igsoon na bisag na pag-busy ta, nakabalo ko nga busy ka, busy ta tanan, busy mo sa iyong kuan, uwan ang yung ka og panahon. Kaya ang pagbasa man gud, lagi kay ka ng attention. Makapokus dito kay maglisod man pud magluto ka no nya kanang nagbasa ka, siyempre maglisod ka og multitasking. Pero kung naa ka nga mga apps, maka-multitask ka, pwede ka nahimon pero at the same time naminaw ka. So invite sa inyo ha, mas nindot kung naamo ani nga apps, kung ugaling man usa mo sa mga busy, makatabang ni para sa inyo ha. Again igsoon, God bless sa inyo ha. Hope nga kini nga mga apps makatabang sa imo ha, bilang isa ka Kristiyano, bilang isa ka anak sa Ginoo, bilang isa ka gusto magtuon sa pulong sa Dios, walay rason na nasa imuha. So ingon nila pag may gusto, may paraan, kung ayaw, may dahilan. God bless you, son. To God be the glory.